Masayang buhay. Last time, diniscuss natin ang potential at kinetic energy. Natutunan natin na ang potential energy ay nakadepende sa mass at sa kanyang posisyon. Halimbawa, ang objects na pareho ang positions pero magkaiba na ang mass, the more massive object ang mas mataas na potential energy. Pag dalawang objects naman ang magkasing bigat ngunit magkaiba ng positions, the object in higher position ang mas mataas ang potential energy. Samantalang kinetic energy naman ay nakadepende sa mass at sa velocity. Lagi nating tandaan na ang potential energy ay nako-convert sa kinetic energy, kagaya ng nasa larawan. Ang stored energy o tinatawag nating elastic potential energy ay tumataas kapag hinihila natin ang slingshot o tirador. At mako-convert naman ito sa moving energy o tinatawag nating kinetic energy kapag binitawan. Ngayong linggo, pupunta na tayo sa ating ika-4 na MELC o ang ating topic sa week 4. Most Essential Learning Competency. Investigates the effect of temperature to the speed of sound. Araw-araw, palagi tayong nakakarinig ng sound. This can be different music that we love to hear, or pwedeng mga random sounds lang tulad ng boses, ingay ng sasakyan, mga musical instruments at iba pa. Sound can be an outlet to release our stress and gives us some sort of relaxation. Today, class, we will explore the nature of sound and its characteristics. At ano nga ba ang effect ng temperature sa paggalaw ng sound? Sound waves are examples of longitudinal waves. At kagaya ng ibang mga waves, they also exhibit characteristic features such as frequency, amplitude, wavelength, period, and wave speed. Kagaya na natutunan ninyo nung grade 7, ang mga waves ay may crest at trough. Kaya lamang, dito sa longitudinal wave, they are synonymous to compressions and rarefactions. These compressions and rarefactions are created when the particles of the medium are alternately pushed and pulled. Let us start the discussion on how sound is propagated. Paano nga ba tayo makalilikha ng tunog? Sound is propagated through vibration. Sound can be produced when you tap or hit objects that cause them to vibrate. Halimbawa, kapag pinalo o hinampas mo ang drums, nagbabibrate ang surface nito na nagkokos sa paglikha ng tunog. Ganon din kapag kinalabit natin ang gitara. Vibration occurs on the strings, and as long as nagbabibrate pa ito, may napuproduce pa rin itong tunog. Paano ba nagtatravel ang sound? We have to emphasize that sound is a kind of mechanical wave. Ibig sabihin, kailangan ng tunog ng daraanan o sasakyan upang makarating sa kanyang destination. Halimbawa, para ka makapunta o makapasok sa paaralan, kailangan mong sumakay ng tricycle or else hindi ka makakarating sa school. Same thing as the sound. Sound needs a medium to travel and to transfer from one place to another. This medium can be solid, liquid, or gas. For us to know which medium does sound travels fastest, we have to know the molecular structures or arrangement of solid, liquid, and gas. Sa solid, mapapansin nating dikit-dikit at nagbabibrate ang molecules. Samantalang ang liquid molecules naman ay may spaces sa pagitang sapat upang makagalaw ang particles nito. Ang particles naman ng gas ang may pinakamalayong distansya sa isa't isa at may sapat na laya na gumalaw. Sa tingin mo, saang medium kaya pinakamabilis mag-transfer ang sound?
Sa solid? Sa liquid ba? O sa gas? Tama. Kung ang sagot mo ay solid, pinakamabilis ngang mag-transfer ang sound sa solid dahil sa pagkakadikit-dikit ng mga molecules nito na nagdudulot ng mabilisang pagta-transfer ng sound. Sumunod dito ang liquid at ang pinakamabagal naman ay ang gas. How does the temperature of the medium affect the speed of sound? We have said earlier that particles are constantly moving. It means that, regardless of the medium, particles move constantly. Sa nakaraang week, we discussed kinetic energy. Ito ang energy na nagmumula sa paggalaw. Tandaan natin na ang kinetic energy ng particles ay affected ng temperature. Kapag umiinit ang temperature ng isang medium, bumibilis ang paggalaw ng mga particles nito o tumataas ang kinetic molecular energy. At kapag naman bumababa ang temperature, bumabagal din ang paggalaw ng mga particles. Ibig sabihin, the higher the temperature, the faster the movement of the particles. Now, how can we relate this concept to the speed of sound? Since sound needs a medium, ang bilis nito ay nakasalalay sa bilis ng particles na dinadaanan o sinasakyan nito. If the temperature increases the movement of particles, thus, it also increases the speed of sound. Habang tumataas o umiinit ang temperature, bumibilis din ang speed of sound. At kapag bumababa ang temperature, bumabagal din naman ang tunog. Properties of waves such as reflection and refraction are also evident in sound waves. Ang sound o tunog ay may kakayahang tumalbog o mag-bounce back kapag ito ay tumama sa isang bagay. Ito ay tinatawag na echo. Kapag ang echo ay nagpaulit-ulit tulad ng mga nangyayari kapag tayo ay kumakanta habang naliligo, ito ay tinatawag na reverberation. Samantalang ang pagbibend ng sound dahil sa magkaibang temperature o density ng medium in a certain altitude ay tinatawag nating refraction. Ito ang dahilan kung bakit tila mas malakas ang tunog tuwing gabi kaysa umaga. Bukod sa tahimik tuwing gabi, ang tunog ay nagbe-bend o nagre-refract towards the ground na nagkokos na marinig natin ng mas malakas ang sound. Ito ay may a-apply natin sa mga concerts na ginagawa tuwing gabi. At bago magtapos ang lesson natin ngayong linggo, let us all recall the concepts that we have learned. Things to remember. 1. Sound is propagated through vibrations. 2. Sounds travel fastest in solid, then in liquid, then in gas. Number 3, the higher the temperature, the faster the speed of sound. Thank you very much for watching. We'll see you in our next video next week.